welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawa na naman tayong kababalghan. Char. Ang gagawin nga pala talaga natin ay, syempre walang iba kundi slime. So, ang gagawin natin ngayon ay no ball, no spoon, and backward slime. Backward making slime challenge. Ulitin ko nga. No ball, no spoon, and backward making slime challenge. So, yan. Saksak ay hindi na tayo magmamicrophone. So, yan. Simulan na natin. Siyempre, ang una, diba, activator. And no ball, no spoon. Ba't ko yun ito? So, yan. Kapag nagkulang naman sa activator, guys, pwede naman dagdagan sa huli. Kasi hindi naman natin masasabi yun kung ano na natin. Sali. So, activate na natin siya. Ay, activate. So, ala, my God! Anong nangyari sa ating dalawa? Charot. Anong sali? Ay! Ano ba yan? Ayan, yan. Ubus na ko. Di pa ubos yan. Mamaya, pagkatapos ko. Magbibideo ka pa ba isa? Mamaya. With my sister. Ay, dinner. Paubos na. 2 buwan na yan sa'yo dyan. Di lang 2 buwan. 3 na nga yata eh. Ito pa kumakain. So yan. No bowl, no spoon. So haluin na natin siya. Ala, nakalimutan natin yung scent. Oh my God. Diba? Ganyan. So, yum. Nagkulang tayo sa activator. So, sabi ko nga, pwede namang mag-add kapag nakulangan na activator. Gawa mo na YouTube. Papa-edit ka pa rin. Hindi. Wala kang YouTube account. May kulang. Wala. Ay, mayroon. Mayroon. May kulay yung activator natin, guys. Ayan siya, oh. Pero clear siya. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon siya ng color. Guys, kung gusto nyo gumawa tayo ng setted activator, just comment down below lang, guys. So, guys, yan. Kung di nyo pa napapanood yung adding too much ingredients. Ay, shoutout nga pala kay Brian Sismoan and kay Natalie and kay Yana. Yon. And meron pang isa, ilalagay ko na lang dyan. Yan na siya. So, kaya pala ang tagal mag-activate. Ang dami nating nalagay na glue. Ang laki ng slime. Tapos lotion, ang dami rin nating nalagay. Yan na siya. Kada araw ganito ginagawa ko, guys. Kaya natatagalan ako mag-activate. Ganito talaga siya kahirap kapag glue all, and bawal ma-strong yung nyo. Kailangan kapag gagawa kayo ng slime gamit ang glue all na malaki, kailangan may lotion kayo dahil matigas yung kakalabasan kapag walang lotion. And kailangan hindi strong yung inyong activator.
parang damihan nyo siya ng tubig. Basta just comment down below kung paano, kung gusto nyo mag-video ako ng yung how to make my activator. Yan. Nakakalat kasi siya sa lahat. Kaya nahihirapan ako guys. Yan. Yan, tapos na ang ating yan. Lilinis ko pa. So, yung hand sanitizer pala, deactivate yon. Pag nasobran kayo sa activator or kapag matigas na ang inyong slime, pwede nyong gamitin yon yung hand sanitizer. Hand sanitizer, pwede nyong gamitin yon. Ay yung ginagamit ko. So, ito na nga yung slime natin. Ang ganda niya. Ang ganda ng kakalabasan. So, ang next na video ko pala ay Noble Spoon with my sister. Ate ko po siya. Yan ang ganda ng slime natin. So, tapos na ang ating challenge. So, lalagyan ko na lang siya ng color. Ay, wag na yata. So, yan. Lalagay ko na siya sa container. So, hanggang dito na ang video. And don't forget, like and share, comment, and subscribe to my channel. So, yan. I hope you enjoyed this video and thanks for watching, guys. Bye!